Hello mga Inyens, mga Inyens, magandang hapon mga Inyens, no? Magbibenta tayo ng ng chicken marinated mga Inyens, no? Para mga Inyens, samahan nyo ko mga Inyens, magbenta mga Inyens, no? Ng chicken marinated. Sa mga Inyens, oh, yung chicken marinated na ibibenta natin. Ayan mga Inyens, oh. Ayan. Tara mga Inyens, magbenta tayo ng chicken marinated. Ayan. Yes, no, dito na ngayon sa may Lingayen, Pangasinan, no. Nakabenta tayo ng ng chicken marinated ni T. Armida, no. Meron siyang vlog, pwede niyo siyang i-support sa vlog niya, no, mga Inyens, no. Armida Salazar. Ilagay ko na lang yung pangalan niya dito sa para masuportahan niyo siya. Okay mga Inyens. Ito mga Inyens, oh, ayan. Bumili si T. Armida mga Inyens ng tatlo. Mga Inyens, pasok dito mga Inyens, no. Ayan si T. Armida, no. Meron siyang vlog na Armida Salazar, no. I-follow nyo lang siya sa Facebook page niya, Armida Salazar, no. Ilagay ko niyo yung dito para ma-follow nyo siya at suportahan nyo siya. Ayan, bumili siya ng tatlo ng chicken marinated natin. Ayan, okay, thank you T. Armida, salamat. Okay, God bless you. Ngayon mga Inyens, magbinta ulit tayo mga Inyens, no. Punta tayo sa may kabila, magbinta tayo. Okay mga Inyens. Sa dito sa may sa may LTO Lingayen, no. Bumili sa atin si Ate Lisa ng chicken marinated natin. Okay mga Inyens. Dito tayo ngayon sa may Pulok Sa Isidro Norte, no. Bumili si Kagawad ng 2 piraso. Kagawad Ambo. Okay mga Inyens. Andiyan si Kagawad Ambo. Okay Kagawad. Yan yung buting may bahay ni Kagawad Ambo. From Binalunan yan. Binalunan, Pangasinan. Ito na yung natin, chicken marinated natin. Okay mga Inyens, tara na, magbinta ulit tayo. No, mga Inyens, no, dito tayo sa pwesto ni Boss Ruel, no. Thank you sa kanya kasi bumili siya ng chicken marinated 5 piraso, no. Bali ang binayad sa atin is 500. Ito mga Inyens, so 500 ang binayad sa atin, no. Shoutout kay Boss Ruel, no. Yung dito sa may Binmali, Pangasinan. Ito mga Inyens, so yung natira natin na chicken marinated. Ayan. Ayan mga Inyens. Ayan si Boss Ruel, no. Boss, thank you boss. Wala na yung pinasok na madam doon. Madam doon sa rep yung biniling 5. Boss, tara na boss, salamat boss. Thank you madam. Boss Ruel, no, 5 chicken marinated, no. Shoutout sa kanya. Okay mga Inyens. Inyens, no, dito tayo ngayon sa may Gayaman. Yes, bago yan, ma'am. Bago yan. Barangay Gayaman, nakabenta tayo dito ng isa. Okay mga Inyens, no. Ito mga Inyens. Ako ma'am. Ako yung ma'am. YBTV yan, ma'am. YBTV yung pangalan ng ng ang Babay Lopez, ma'am. Oh. Okay mga Inyens, no. Yes, no, andito tayo sa may Kanawalan, no, Baray Kanawalan, no. Nakabenta tayo ng tatlo. Anong oras naman yan? Gabi na, sa na. Alas 7 na mga Inyens, no. Meron pa naiwan mga Inyens, 5 chicken marinated mga Inyens, oh. Naiwan mga Inyens. Dito tayo sa bahay ng Binmali, Pangasinan mga Inyens, no. Kumain mo tayo ng balot doon mga Inyens, oh. Doon may balot na binibenta doon, kumain mo tayo ng balot. Okay mga Inyens, tapos na tayo magbenta mga Inyens. May tira sa ating chicken marinated, 5 tira. Okay mga Inyens, no, salamat sa punod. God bless you, more power. At salamat pala sa mga bumili. Shoutout kay Kagawad Ambo, kay shoutout kay T. Armida, kay Boss Ruel, kay Paning Eric, at kay Bro Bukal. At saka doon sa nagbenta natin na hindi natin nakilala. Okay mga Inyens, no, salamat sa punod. God bless you, more power, keep safe sana sa buti kong kalagayan. Bye bye mga Inyens.